And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung pwede lang ibalik ang nakaraan para itama ang pagkakamali ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga laging nakikinig sa programa mo. Ang dami kong natututunan. At nakaka-relate ako sa ibang storyang binabasa mo. Eto ako ngayon. Hindi ko akalain na isa rin ako sa mga magsusulat tungkol sa buhay ko at tungkol sa mga pinagdaraanan ko sa buhay. Itago mo ko sa pangalang Pat. At ito, ang aking secret file. I'm 24 years old from Angeles, Pampanga. Hindi ko akalain na sa mura kong edad, haharapin ko na ang mga pagsubok na ito. Lumaki ako sa masayang pamilya. Masasabi kong masayahin akong tao. Wala na siguro akong mahihiling pa sa itaas dahil sa mga natatamasa ako sa buhay. Siguro pag nalaman nyo na ang buong storya ko, maiinis kayo. "15 years old pa lang ako, ay nagkaroon na ako ng kasintahan. Itago natin siya sa pangalang Kulot. Nagtagal kami for almost 6 years. Sabay kaming graduate ng high school. Kung ilalarawan ko ang ex-girlfriend ko, napakamaalaga nito. Sobrang lambing. At higit sa lahat, napaka-relihiyosa. Kaya lang nagbago ang lahat nang umapak kaming dalawa sa kolehiyo. Nawalan ako ng oras. Puro barkada at pag-aaral lang ang inaatupag ko. Wala na akong pakialam sa girlfriend ko. Hindi na ako nakakapag-update sa kanya. Siguro ay dahil sa kampante ako. Alam ko kasi sa sarili ko na mahal niya ako. Hanggang sa hindi ko namamalayan na nawawala na pala ang pagmamahal niya sa akin. Then one day, nag-decide siyang makipag-cool off sa akin. Hinayaan ko lang siya. Dahil alam kong babalik siya sa akin. Lumipas ang 3 buwan. Hindi kami nagkakausap. Then tumawag ang mama niya. Ibinalita sa akin na nabuntis ang anak niya. Nagulat ako sa nabalitaan ko. Hindi ako makapagsalita. Sa loob ng 3 buwan, may nakarelasyon na siya agad. Hindi ko man lang alam. Ang dami kong gustong itanong. Bakit nagkaganon? Alam ko naman sa sarili ko na mahal niya ako. Dahil doon, ang laki ng pagsisisi ko.
Hinayaan ko yung taong sobrang nagmahal sa akin. Pero kahit ganoon, hindi ako nagtanim ng sama ng loob. Dahil alam ko sa sarili ko na marami akong pagkukulang. Lumipas pa ang mga araw, hindi pa rin nawawala ang pagmamahal ko sa kanya. Nalaman kong nagkahiwalay sila nang nakabuntis sa kanya. Yung tumulong sa kanya ay ang mama niya. Tinulungan ko rin siya. Ako ang nag-asikaso sa ospital. Hanggang sa makalabas siya. Yun ang naisip kong paraan para makabawi sa lahat ng pagkukulang ko. Kahit meron na siyang anak sa iba, sinubukan pa rin namin. Sinubukan naming i-work out ang relasyon namin. Kaso, hindi na kanaya. Kinailangan na naming palayain ang isa't isa. Lumipas ang mga taon, nakatapos na ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho bilang call center agent dito sa Clark, Pampanga. Unti-unti na ako nagmamature. Unti-unti na rin akong natututo sa buhay. Nag-focus ako sa pagtatrabaho at pag-iipon ng pera. Marami akong mga kaibigan na tinutulungan para maging okay sa buhay. Pero hindi pala sa lahat ng bagay kailangan tumulong. Dahil kapag dumating ang araw na ikaw na ang nawalan, yung mga taong natulungan mo, parang hindi ka nakilala. Dahil sa sama ng loob ko noon, natuto akong magsugal. Dahil na rin sa tukso ng mga katrabaho. Andyan yung araw-araw akong natatalo. Hanggang sa nanghihiram na ako sa mga kakilala ko. Gusto ko lang namang makabawi. Pero mas lalo lang akong nabaon sa utang. Lahat ng mga naipundar ko, na alahas, motor, at iba ko pang mga gamit, ay naibenta ko para makabayad sa mga pinag-uutangan ko. Hanggang sa nawalan ako ng trabaho. Nag-end of contract na yung client namin ng account na pinagtatrabahuhan namin. Kaya napilitan silang magbawas ng tao. Isa ako sa mga natanggal. Nakatanggap naman kami ng separation pay. Pero dahil doon, mas lalo akong na-depress. Sunod-sunod ang pagbagsak ko. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad sa mga pinagkakautangan ko. Dahil nawalan na ako ng trabaho. Hindi rin ako makahingi ng tulong sa pamilya ko dahil ayokong ma-disappoint sila. Iniisa sa pamilya namin walang alam sa pagsusugal. Ako lang ang natuto. Hanggang sa sinubukan kong lapitan ang isa sa mga natulungan ko dati. Ngunit ni isa, walang tumulong. Hindi rin ako makahanap ng trabaho dahil sumabay ang pandemya. Desperado na ako. Napag-alaman ko na merong hinahire na delivery rider. Pinatos ko yun. Para kahit papano, matapos ko na ang lahat ng pinagkakautangan ko. Magkano ang utang ko? 270,000 pesos. Nagsumikap ako. Araw-araw, nagtrabaho ako. Rumakit ako. Dumating na nga yung araw na nabayaran ko na lahat ng ito. At ipinangako ko sa sarili ko na hinding-hindi ko nababalikan ang pagsusugal. Unti-unti nakakabawi na ako. Hanggang sa isang araw,
meron ako nakilalang babae. Itago natin siya sa pangalang Clarissa. Akala ko tapos na ang lahat ng pagsubok na pagdaraanan ko pero hindi pa pala. Nabuntis ko siya. Pa-extra-extra lang ako. Pahirapan pa rin ang paghahanap ng ibang trabaho. Kaya napilitan akong lumuwas ng Bulacan para mamasukan bilang isang construction worker. Check up vitamins. Yun yung kailangan para sa aking minamahal. Kahit wala akong alam sa ibang trabaho na pinasukan ko, kahit sobrang bigat, tiniis ko. At sa lahat ng pagsisikap ko na yun, at pagsisipag ko na yun, bigla na lang nakuna ng asawa ko. Kaya ang dami kong tanong sa itaas kung bakit ganito. Naging mabuti naman akong anak. Bakit ako pinahihirapan ng ganito? And then lumipas pa ang taon. Nauso ang online sabong. Akala ko natalikuran ko na ang pagbibisyo ng sugal. Pero hindi pa pala. Lahat ng naipundar ko at unti-unting naitabi ko ay naubos na naman. At tumaas ang utang ko. 290,000. Hanggang sa nakabalik ako sa call center. Mas lalo pa akong naengganyo sa sabong. Para makabawi, lahat ng sahod ko, pinagsusugal ko. Araw-araw nag-aaway kami ng asawa ko. Pero wala na akong pakialam sa pag-aaway namin dahil ang naiisip ko lang makabawi ako sa sugal. At unti-unti ko na lang natagpuan ang sarili ko na bumabalik sa nakaraan ko, sa nangyari sa akin. Naligaw na naman ako ng landas. Napaisip ako, ang dami kong mali sa buhay, parang gusto ko nang sumuko. Parang gusto ko na lang matulog. At pagising ko, nasa ibang dimensyon na ako ng mundo. Araw-araw, sinisingil ako ng mga pinagkakautangan ko. Wala akong maibayad. Na-depress ako, naapektuhan ng pagtatrabaho ko. Hanggang sa natanggal na naman ako sa pinapasukan ko. Gusto ko nang bumitaw, nag-attempt ako magpakamatay dahil palagay kong ang buhay ko'y sirang-sira na. Wala na akong patutunguhan. At sa panahong lugmok na lugmok ako, hindi ako iniwan ng asawa ko. Pinalalakas niya ang loob ko. Hindi niya ako sinukuan. Kung tutuusin, pwedeng-pwede niya akong ipagpalit sa iba. Ang daming manliligaw na mas mayayaman. Pero mas pinili niya pa rin ako. Kaya lumakas lalo ang loob ko na baguhin ang sarili ko bago pa mahuli ang lahat. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na parang may humihila papuntang simbahan. Iniyak ko lahat sa Panginoon. Iniyak ko sa Kanya lahat ng problema ko. At dito mas nagising ako na baguhin ang sarili ko. Bago pa mawala ang mga natitira na meron ako. Pagkalipas ng isang taon, nabuntis ang asawa ko. Binigyan kami ng Panginoon ng pagkakataon para maging magulang. At dito ay ipinangako ko na sa sarili ko na hindi ko na babalikan
ang mga mali kong desisyon sa buhay. Sa ngayon, DJ Rocky, ay masayang-masaya kaming namumuhay ng misis ko. Simula nang dumating ang anak namin. Hinuhulugan ko pa rin ang mga pinagkakautangan ko, pero kukonti na lang yun. Nararamdaman kong bago matapos ang taon na ito, matatapos ko na ring bayaran lahat ng mga utang ko at makakapag-upon na ulit. Plano ko na rin na yayain ng kasal ang aking asawa para makabawi naman ako sa lahat ng mga pagkukulang ko. At ganun din, para makabawi sa mga magulang ko. Ang maipapayo ko lang sa mga kabataan na tulad kong naranasan ng mga pagsubok na ito. Pahalagahan mo kung anong meron ka sa buhay. Piliin mong maging mabuti. Hindi masama ang pagtulong sa kapwa, pero kailangan ding magtira para sa sarili. Lagi mong tatandaan na hindi mo ikauunlad ang pagsusugal. Mag-isip ng 10 beses bago gumawa ng desisyon para hindi magsisi sa huli. Laging magpasalamat sa Diyos sa mga biyayang natatanggap sa araw-araw at lalong mahalin ang mga taong nagmamahal. Nandiyan ang asawa, anak at mga magulang mo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Pat. At ito ang aking secret file.